Okay, so welcome to my vlog. Mayroon na naman tayo isang bagong gear. Okay? So, ano to? I-unbox natin. Okay? But obviously, nakita nyo na helmet naman ito. Pero, surprise na lang kung ano to. Kung anong model. Okay? Unbox. Ito. May mga palaman para hindi siya mabasag or ano, mga protections. Okay, obviously may peak siya, adventure helmet. Okay? Tapos pin lock. Then ito yung mga documentation niya. Okay? I-set aside muna natin tong ano, itong box na to. Okay? So maganda yung dust bag niya. Okay. Oops. Ito. So, yung helmet na ito ay RI Tourcross 4. Okay? Ito siya. So, bakit ito yung napili kong model? Is nagko-complement siya sa colorway ng BMW. Okay? So, medyo old na to na modelo, pero medyo mahirap na siya hanapin. Nabili ko to sa UK. And then pinadala siya sa through DHL. Okay? So, yung DHL around magkano ba yung binayaran ko? Around 120 US. Tsaka yung tax niya around 3,000 yung tax niya. Okay? So ito yung front view. Side view sa left. Okay? Ito yung back. Ito yung right side. Okay? Okay. So medyo tight pa yung ano niya kung paano buksan. Okay? Yan. Ito naman siya sa loob. Okay. So double D-ring na rin siya. Yan. Okay. So ano ba to? May parang silicone. Siguro gagamitin sa mga goma-goma niya to. Okay? So ito yun guys. Kaya no. May $75 pa akong ano. Ay 75 UK pound. Okay? So may ano ba to? Hindi ko alam. Ito may RI sticker siya na kasama. And then may parang cover siya na kasama rito. Tingnan nga natin. Ano lagay ko dito? Okay? Hindi ko alam kung para saan yan. Tapos yung pin lock, ito. Kasama siya sa package. Yan. Okay? So ito yung pin lock na sinasabi ko guys. Ito yung photochromic. Ito yung pag naarawan siya, nagda-dark siya, and then pagka medyo malamig yung panahon, nag-clear siya. So medyo may kahirapan siya hanapin guys no sa research ko sa Australia, UK at European countries ka lang nito makakabili. This costs around 70 UK pound. So, yan. Kasi, yung ayaw ko rito sa mga adventure helmet and na mga especially sa mga Japanese brand. Ano siya, hindi siya double visor. So, medyo nakakasilaw talaga. Unless lang na ibababa mo tong peak niya para maging shade mo.
Pero may time kasi na haharap ka talaga sa araw, kakailanganin mo na ng ganito. Okay? So, ayun. Thanks for watching, guys.